Nakain yata ako. Thank you, kuya. Alright, beach. Kaliwa tayo, kaliwa. Dito ka lang. Ram, dati. Pwede ka maligo dyan.
Parang Boracay din, kaya lang hindi siya kasing buhay din, no? Saka matigas. Saan kayo mga turtle? Pwede pa kaya tayo mag island tour? Nasa na, hinahanap lang namin. Ayahay. Next time, Ibram, try naman natin mag scuba diving. Ha? Ngayon na? Kaya lang, siyempre maghahapon-hapon na, di ba? Mag-practice na na pag-bubuhay. Ito yung hayahay. Dito na yung hayahay. Ayun ang hayahay. Ayun ang hayahay. Dapat kung mag-scuba diving mga 5 days. Diba? Kasi yung first day kasi swimming pool lang yun eh. Sayang, walang drone. And there you go, hayahay. Minutes later. Yun. Sa room tour muna mga lodi. Yan. Room tour from our room. Siyempre. Hayahay Resort. Ayan. Meron kaming dalawang king bed, TV, and ang bathroom. Hot and cold shower, bidet. Yan, hello. Vanity mirror. Ayan, towel sa taas. Then, ang view. Ayan, view, dagat. Ito ko, mamaya ko napakita sa inyo. Ayan, pakita ko na nga rin. May dal ko naman ito. Smoking. Ayan, dagat. Alright. Tapos, dito, may lamesa. May lamesa, vanity mirror ulit. Yan, hanger ang gamit ko, kaya nakahubad ako ngayon. Yun, charge na ako, power bank. Tapos dito meron mga temptation, safety box at temptation box. Tapos ba, kabukas malamig, pagbukas nga ng beer. Magkano ka beer dito? Sandwich, toasted San Miguel beer, 80. Uy, 80. Pareho lang pala sa Manila eh. Inumin ko na natin beer nila. Ayan, buksan na natin to. Kasi, wala lang. Gusto ko lang mag-inom. Ayun. Pagpunta, paglabas ng pinto. Nasa labas yun ako eh. Ayan. Number 1 po kami, number 1. Number 1. Non-smoking. Dito kami mag-smoke. At ang beach, ayan na agad ang beach. Mamaya island hopping muna kami. Init. Ayan. So, ayan po ang room tour ni Marvskie Gaming. Bam.